Kung ano at sino ang mga magulang, ganoon din ang mga anak. Kung ano ang kinalakhan, iyon din ang patutunguhan. Pinaniniwalaan natin ito katulad ng pinaniniwalaan natin na minsan hindi natin matatakasan ang lupit ng kapalaran. Roy! Hanap ka ni Ma'am Dizon kanina! May test tayo mamaya. Absent ka na naman. Sige, pasok na kami. Roy! Tuloy mo lang pagtatrabaho. Tay, kailangan ko pong pumasok ngayong hapon. Sige na po. Abay, alam mo hindi tayo babayaran kung hindi natin tatapusin itong pagtatabas, di ba? Kaya sige na, balik na doon. Sige na! Sakit. Iiyak ano? Eh kasi dinidiinan mo eh. Sige na. Buti na lang pala. Walang pambilsin na tatay ng sapatos mo para sa school. Eh kasi sigurado masakit magsapatos kapag madaming sugat yung paa mo. Tama na yan. Tara na. Kakain na. Wow! Sardinas! Sardinas! Kuha na ng kanin. Kuha na ng kanin. Oh, dahan-dahan. Naparami yata ang inom mo. Eh? Ang patulog. Kumain ka na ba? Oo, tapos na. Uy, Ricky, dahan-dahan lang. Baka mabilawukan ka. Oh, Roy. Nakita mo na. Kung hindi ka nakapagtrabaho kanina, hindi makakain ng ganitong mga kapatid mo. Alam mo, hindi nakakabili ng sardinas yung pagpasok sa eskwelahan. Ano? Ha? Huwag na ako, ha? Dear Charo, sa aming pamilya, si tatay ang kinakatakutan naming magkakapatid. Ang boses niya ang batas na kailangan naming sundin. Pero unti-unti kong nakita na ang boses na iyon ay hindi kasing lakas sa labas ng aming tahanan. Matakasin tayo, ha? Talo lang kita. Tulogo? Oo. O, tingin mo sa akin, mataas na. Mas mataas yung akin. Hmm. Mataas, oh. Mas mataas yung akin, oh. O, tingin mo nga, oh, sa akin, oh. Hmm. Roy, Ricky. Bakit ang dami-dami niyo namang kinukuha? Pwede pa naman kayo bumalik, di ba? Pinapakita niyo naman masyado na patay-gutom kayo, eh. Ha? Ada, hayaan mo na yung mga pamangkin mo. Ganyan talaga ang mga bata. Matutuwa lang sila. Ada! Uy! Sinasabi ko na siguro kulangin tayo ng inumin. Ano ba yan? Ang dami-daming bisita. Uy! Roy! Ricky! Yan! Ang dami na naman ninyong kinuhang pagkain. Ano ba? Ako, sinabihan ko na sila. Ay, tay. Sige na naman. Pakibantayan nyo naman sila. Halika na nga, pumasok na tayo. Lina kayo. Doon tayo sa nanay at tatay nyo. Sige na. Lina. Sana araw-araw yung birthday ng pinsan natin para laging masarap yung pagkain. Ubo kayo. Kaya mag-aral kayo na mabuti, ha? Para pag nakatapos na kayo, nakapagtrabaho na kayo, makakabili kayo ng masasarap na pagkain tulad nito. Diba? Ang nga pala. Pupunta yun. Ay! Ricky! Nak, Mari, pasensya na, ha? Pasensya na. Kuya, pagsabihan mo yung mga anak mo. Nakakahiya na kayo, eh. Sa susunod, hindi ko na kayo iimbitahin. Linisin niyo yan! Alda, iba na lang paglinisin niyo yan. Ayos na, tay. Kami na. Tumulong kayo! Ay. Mari, pasensya na. Thank you.
alam kung sino. Hayaan mo na sina Alda at Ninka. Ganun talaga yung mga yan eh. Di ka na nasanay. Nakalimutan naman talaga nila yung ginawa ko para sa kanila. Tila nila ng respeto yung pagiging kuya ko. Kuha kita ng kape. Nay, pwede po ba humingi ng pera? May kailangan lang po kasing bayaran sa school. Yan ang naman bang putrage sa eskwelahan na yan, Roy? Ha? Ano ba sinabi ko sa'yo? Natigilan mo na yung aral-aral na yan. Hindi importante yan. Ang tigas ng ulo mo. Lila, huwag magbigay ng pera yan. Okay, class. Huwag niyong kalimutan basahin ang aralin pito sa inyong mga bahay. Oo! Goodbye, class. Goodbye, teacher. Goodbye, classmates. Roy! Ikaw na naman na nag-top sa exam ninyo, ha? Galingan mo pa, para pwede ka maging valedictorian pagdating ng graduation nyo. Salamat po, teacher. Teacher, totoo po ba yung sabi ni Lola na kapag nakapagtapos ka daw po ng pag-aaral, makakakuha ka daw po ng magandang trabaho, tapos makakabili ng masasarap na pagkain? Iba po kasi yung sinasabi ni tatay eh. Mas importante daw po yung magtrabaho, kasi yun po yung nakakabili ng pagkain namin. Tama naman ang tatay mo. Dahil nagsasaka siya, may pagkain kayo sa mesa araw-araw. Pero importante pa rin ang pag-aaral. Dahil ito pa rin ang pundasyon mo para magkaroon ka ng magandang kinabukasan. Tingnan mo ang Tita Nympha at Tita Alda mo. Pareho na silang teacher ngayon. Nakapagtapos sila ng pag-aaral at dahil doon, mas naging komportable ang kanilang buhay. Gusto mo rin ba maging ganun? Kaya kailangan mong mag-aral ng mabuti. Hindi yung ngayon lang ang iniisip natin. Kailangan natin planuhin ang patutunguhan natin. Nagmarka sa akin ang mga salitang iyon. Kaya kahit ayaw suportahan ni tatay ang pag-aaral ko, gumawa ako ng paraan. Kung napaubos mo yan, bibigyan kita ng piso. Sige po, kayang-kaya po ito. Bananak yun! Kuya, bili kayo. Ate, bili kayo banana queue. Sige na nga, pabili ako niyan dalawa. Salamat. Bili kayo banana queue. Ate, banana queue. Banana queue, bili kayo. Bili kayo, banana queue! Mainit pa, bagong luto! Bili kayo! Kuya, bili! Pasensya na kayo. Kaya lang ilang araw na mataas ang lagnat ito eh. Tingin ko kailangan ko lang sa dalhin sa ospital. Kaya manghihiram ka na naman ng pera.
Diyos ko naman, kuya. Ano ba yan? Eh, nung isang linggo lang nandito ka rin, di ba? Nangutang ka rin, ah. Buti naman sana kung marunong kayo magbayad. Hindi naman kayo nagbabayad ng inuutang ninyo. Kakarampot na nga lang yung sweldo namin, eh. Nauubos pa sa inyo. Alam mo naman, may pamilya na ako. Anak pa kayo ng anak. Hindi niyo naman kayang suportahan. Ay, ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Ay, naku, Nay. Yan daw pong si Cathy. Kailangan na naman daling sa ospital. O di siyempre, ano pa nga bang kailangan ni Kuya Rito kung di mangutang na naman ang pera? Eh di pahiramin ninyo. Ano ba naman kayo? Baka mapano yung bata, oh. O siya, sige. Pahihiramin ko. Pero papuntahin mo dito sa Ate Lilia. Maglaba naman siya. Nang sa ganon, may silbi naman yung pagtulong ko sa inyo. Pinapahiram ko lang kayo ng pera! Nasasabihin ka pa! Mabuti naman! Tapusin niyo na yan! Nay! Ba't ganyan sila tita sa atin? Kasalanan ko rin naman kasi hindi ako dapat sumugod ng ganon. Tandaan mo, ha? Re-respetuhin mo ang tiyahin mo. Kasi sila ang tumutulong sa atin ngayon. Eh, di naman po tama yung ginagawa nila, eh. Huwag ganun, tumahimik ka na lang, ha? Mas may pinag-aralan sila, kaya't huwag ka sasagot sa kanila. Naintindihan mo? Balitin na, tapusin na natin, oh. Parang wala naman siyang iniinde. Si Paring Piping ang isa sa pinakamalakas sa amin, eh. Kaya nagulad kami nung narinig namin. Salamat. Pwede ko po bang dala nito si na Ricky? Bawal mag-uwi kapag galing sa patay, ha? Ganito na lang ba talaga ang kapalaran natin? Magtitiis tayo sa palayan at sa tubuhan hanggang sa maging ugot-ugot na tayo. Pero kahit anong mangyari, hindi tayo aasenso. Sa huli, mamamatay tayong hindi makakatikim ng ospital. Dapat pinili ko na siyang dalhin doon. Dapat! Ano kayo yung surprise niya? Ingay, ah. Baka marinig tayo. Kuya, wala ako. Ako, meron ka. Kuya naman. So, sa'yo, hati-hati kayo, ha? Naman sa'yo. Oh. Wow, salamat po, Totoroy. Matagal ko nang gustong tikman to, eh. Ako din. Paano ba to, kuya? Yan, tapos ganyan. Itong matulis, itusok mo dito. Yan, ganito lang. Yan, kagabi ko lang nalaman to. Ay na. Ang sarap! Salamat, Totoroy!
pagka lumaki na tayo, tsaka nakapagtapos na tayo sa school, tsaka meron na tayong mga trabaho, maraming na tayong mabibiling ganyan, magsasawa tayo. Ang sabi ni tatay, hanggang elementary lang daw tayo. Di tayo aabot ng high school. Kasi tutulong tayo sa kanya sa tubuan. Pero, oh, gusto ko mag-aral. Gusto ko maging katulad ni Tita Alda. Nakapagtapos sila sa pag-aaral. Kaya, mas maayos yung buhay nila ngayon. Shhh! Magpaparinigyan kay tatay, ah. Kung hindi, labot ka sa kanya. Oo nga eh, ayaw ni tatay kay Tita Alda eh. Ang gusto ko kasi, parehas ng bahay nila, parehas ng pagkain nila. Kapag nakapag-aral na tayo, hindi na nila tayo masisigawan at mapagsasabihin na kahit anong gusto nila. Sige, kain lang kayo dyan ha, hati-hati kayo. Kuya, ikaw? Hindi, okay lang. Class, sinong gustong sumagot ng problem number one? Halika, Roy. Tignan natin kung kaya mo to. Very good. Kapag nakapag-aral ka, makukuha mo ang respeto ng mga tao. Unti-unti kong nakita yon, kaya lalo kong sinipagan at pinagbutihan sa pag-aaral. Mr. and Mrs. Basa? Mr. and Mrs. Basa? With this proud auntie, Alda Perez. Roy D. Basa, first honorable mention. Alam kong hindi kaya ng aking mga magulang na pag-aralin ako sa high school. Pero naglakas loob ako at naghanap ng paraan para maipagpatuloy ito. Ako ang first honor sa eskwelahan namin. Ikaw? Ako rin ang first honor sa eskwelahan namin. Balita ko nga, unti lang daw ang makakapasok dito sa scholarship eh. Scholarship? Makakapag-aral po ako ng high school. Ano nangyayari? Ano nangyayari dito? Nag-exam po ako sa munisipyo. Ako po yung napiling maging scholar. 50 pesos na nga lang po yung magiging tuition ko sa high school eh. Ay, napakagandang balita niyan, anak! Astig ka talaga, Totoy. Akala ko nga ho, hindi ako yung mapipili. Ang dami pa nag-exam. Puro valedictorian pa. Makakapag-aral na po ako. Tapos, sa La Consolacion pa. Private school. E paano pa masaya mo? Saan mo nga kukunin yung pamasahe mo? Pambaon mo?
Pambayad mo sa mga bayaran. Siguradong marami yon. Kahit ba 50 pesos lang yung tuition mo. Pero, pagtatrabawaan ko, Tay. Itulong mo sa pamilya mo. Kaysa ilaan mo dyan sa pag-aaral mo. Di ba usapan natin pagkatapos mo ng elementarya, tutulungan mo kami sa bukid? Sa tubuan? Hindi ka talaga nakikinig. Pero, Tay, bakit po ba hindi niyo ako masuportaan? Sinipagan ko po mag-aral. Akala ko po matutuwa kayo na third honor ako. Akala ko po makikita niyo na magaling ako. Yung mga kaklase ko, yung mga magulang nila, gusto makapagtapos sila. Pero bakit tayo niyo po yung mangyari para sa akin? Dahil kailangan mo tulungan ang pamilya mo! Eh gusto ko naman po itong gawin para sa atin lahat eh. Gusto ko po na masumayos ang buhay natin. Gusto ko po maging katulad din na Tita Alda. Yun na nga! Yun na ayaw ko! Yung matulad na sa Mangyon! Hindi mo ba alam kung anong ginawa ko para sa Mangyon? Hindi mo alam, no? Eh, ikaw na talaga pinakamagay sa lahat. Galing-galing mo, ha? Eh, paano ba naman yan? Ako, wala akong mali, oh. Oh, galing naman ni ate! Galing yung dalawa, ha? Dapat, paglaki nyo, may magdo-doktor. O, abogado. No, abogado, di ba? Eh, ikaw, kuya, magiging ano ka? Siyempre, presidente ng Pilipinas! Ano pa ba? Oo nga, ano, kuya! Okay, talaga. Alda, yung pa. Kailangan niyo mo nang tumigil ng pag-aaral. Po? Hindi ko na talagang kayang sabay-sabay kayong nag-aaral eh. Hayaan muna nating makatapos ng high school ang kuya niya, ha? Pero Tay, gusto namin mag-aral. Tay, ako na lang ho titigil. Pag-aralan niyo na lang po yung dalawa kong kapatid. Tulog na lang po ako sa tubuhan. Sigurado ka? Kuya. Saan, kuya? Sinakripisyo ko ang kinabukasan ko para sa kanila. Pero anong ginanti nila sa akin? Pamamata? Pamamaliit? Nawala akong kinalaman sa darating nilang yun? Tapos gusto mo maging katulad nila? Gusto mong yumabang at maging mapangmata? Yan lang nagagawa ng lintik ng pag-aaral na yan. Hindi, Tay. Hindi ako magiging katulad nila. Tutulungan ko kayo. Tutulungan kayo mga kapatid ko. Pinapangako ko po yan. Gusto ko lang po talaga mag-aaral. Matigas na lang ang ulo mo. Gusto mag-aaral. Sige, mag-aral ka. Pero hindi mo kayo maaasahan. Dahil hindi sinuportahan ni Tatay ang pag-high school ko, napilitan akong maging houseboy para sa mga tiyahin ko. Palipat-lipat ako sa bahay ni na Tita Alda at Tita Nympha. Oh. Ma! Mana po. Nakuha mo na ba yung mga damit? Opo. Natupi ko na po. Paplansyahin ko na lang po yung iba. Asya, sige. Kakain na tayo. Bakit wala pang nasasain? Di ba sinabi ko sa'yo, pag uuwi ako dito, dapat may kanin na. Pasensya na po. Pasensya? Akala ko ba matalino kang bata? Simpleng bagay lang, hindi mo magawa? Tama na po! Ano yan? Ikaw naman! Magluto ka na nga!
inalis ko ang lahat para lang makapag-aral ako. Okay, class. Get your pad papers out and let's take the quiz. Okay, get one and pass. Get one and pass. Do. Salamat, ah. Tol, may extra ballpen ka pa? Meron pa naman ba? Okay lang. Salamat, ah. Sauli ko na lang mamaya. Good luck. Itong si Roy, oh. Masipag. Mukhang gustong makapagtapos, eh. Oo. Alam niyo, pagdating ng araw, dito pa rin tayo sa tubuhan. Pero ito, sigurado may auto na yan. Oo nga. Tapos, hindi na yan makamansin. Makakalimutan na tayo niyan. Hindi, pare. Papansinin ka pa rin yan. Pero, para ipalinis sa'yo yung auto niya. Oy. Dito ko yan, ha? Tama. Kayo, ba't di kaya kami mag-aaral? Mag-aaral? Huwag na! Mahirapan namin sarili namin. May mga tao kasi na pangtubuhan lang at pang-eskwelahan. Para hindi totoo yan. Alam nyo, kahit ano pa yan, kung gustuin nyo, kakayanin nyo. Huwag kang papadita sa tingin ng iba. Taling Roy, oh. Siya nga pala, ito yung kulang ko. Oh, yan. Kompleto yan, ha? Salamat, ah. Salamat muna. Iabot ko lang kay tatay. Sige. Ah, tay. Konting ipon ko. Di ba kailangan mo sa gastusin mo yan? Eh, tay, inipon ko po talaga to para sa pag-aaral ni Ricky. Gusto niya daw po mag-high school, eh. Kita mo na? Pati mga kapatid mo, naawa mo sa katigasan ng ulo mo. Mga ul, delikado na po dito, oh. Uy! Sandali, papaalam ko! Umberting, medyo lumalakas ang ulan. Pwede ba sumilong muna? Hindi tatapos, eh. Bakay sahod. Yo. Mga kasama, hindi ito pwede kundi natin tatapusin. Walang sesoldoan. Grabe naman sila. Mukhang gusto ata nang samahan tayo. Sige, tuloy na, tuloy na. Ito, hindi naman ako tama itong pinapagawa nila, eh. Ano hindi tama? Yun ang patakaran, eh. Sundin mo. Huwag ka masyadong mayabang. Sige na. Tuloy sa tumaw. Roy! Roy! Ano ka ba naman? Andun pa sa kusina yung mga hugasan mong plato, oh. Tapusin mo na yun! Nag-usap na tayo, di ba? Pinayagan na nga kita, eh. Sabado at Linggo, magtatrabaho ko sa tubuhan. Pero huwag ka namang pabaya dito sa bahay. Naiintindihan mo? Apo, tita. Mahapdi ang aking mga sugat, pero singtamis naman ang katas ng tubo ang naging bunga ng aking paghihirap. Please go to your respective seats. Oh, Roy! Po. Wala pa ba parents mo? Malapit na daw ho, eh. Ay, ma'am, eto na po. Tata Roy! Congratulations. Congrats. Tay, nay. Doon kayo mamaya, malapit sa stage, ha? Anak, hindi kami aakit doon, ha? Ho, eh, sasabitan niyo ako ng medal, eh. Anak, eh, tignan mo naman itong suot namin, nakakahiya. Hmm.
Roy Basa, Department Special Awardee, Best in Science, Best in Math, and our class valedictorian! Question sa akin na ipagpapatuloy ko ang pag-aaral ko anuman ang mangyari. Gumagawa ka na talaga ng desisyon para sa sarili mo. Yung malang inisip kung anong kailangan ng pamilya mo. Tay, nakahabot na ho akong dito eh. Kayo pa ba ako susuko? 4 na taon na lang ho, makapagtapos na ako. Pwede po sana akong mag-State University. Pero masyado lang kong malayo eh. Kaya sir, ako letos muna ako papasok. Pero tay, kailangan ko ng 3,000 pang entrance fee. Tanong gusto mo? Yung pinapakain namin para sa mga kapatid mo, ibibigay naman para doon. Gugutomin namin sila para sa'yo. Pagtatrabahoan ko naman po ulit eh. Hindi ho ko hingin ng pera sa inyo katulad ng dati. Yung sa akin lang, tay, supportan nyo naman ako, tay. Makakatulong ho yung para gumagal naman itong pakiramdam ko. Ang ginagawa mo dapat kasi ngayon ay yung tulungan mo ako para buhayin ang pamilya to. Ang taas-taas na pangarap mo eh. Alam mo, sa lahat ng anak ko, ikaw pinakambisyoso. Lilipad-lipad ka, wala namang pakpak. Eh, anong gusto nyo, tay? Pare-pare lang tayong mabawag dyan sa tubuhan na yan? Ang yabang mo! Hindi naman kita mo to? Ang tubuan ng buong buhay sa'yo! Tapos minamalit mo! Minamalit mo ako! Hindi ko ako kayo minamalit, tay! Gusto ko makapagtapos ng pag-aral. Para maging boses nyo. Yun yung wala kayo, tay! Inaabuso ko dyan sa tubuan. Minamalit ka ni Tita Alda. Minsan tayo, hindi ko nakita lumabal. Hindi ko nakita ng salita. Buong buhay ko, tay. Pinapanin ko, hinapakamahan ng maraming tao. Kaya ako na po lalabas para sa inyo, tay. Tay, pag nakatapos ako, pag may narating ako, tay, wala na akong manliliit sa inyo. Naintindihan niyo ba yun? Masama ko ba yun, tay? Masama mo ba ang gustuhin ko yun, tay? Para sa pamilya natin? Masama mo ba ang mangarap ng mataas para sa ating lahat? Dalawang buwan akong nagtrabaho para makiipon ng 3,000 para sa college entrance fee. Pero pagdating ng Hunyo... $1,500 lang ito na ipon ko na eh. Kalahati na lang yung kailangan ko. Ayoko, pasensya ka na, anak. Sinubukan ko talaga maghanap ng mautangan, pero wala eh. Konting-konti na lang, Nay. Hindi ko pa po naabot eh. Ay, baka naman. Hindi yan ang para sa'yo, anak. Kuya, ba't naman kayo nagtaas ng entrance fee? Nag-increase na po. Sorry, miss. Di talaga pwede. Kung gusto mo, bumalik ka na lang. Ganun ba yung policy na yan? Sinasabi mo. Talaga. Next!
mo sa akin. Peter Hall? Tita San, entrance fee. Excuse me. Sir, may tanong lang ako. Totoo po ba to? Eh kasi ho, graduate po ako ng valedictorian. Ibig sabihin po, scholar ako. At wala akong babayaran. Yes, iho. Dali mo na lang yung mga records mo sa scholarship office. Papabayarin ka talaga sa 10 piso. Pagkatapos ay okay na. Totoo? Okay na. Yes! Yes! Thank you, Lord! Natapos mo pala yung enrollment. Anong kursong kinuha mo? Education po. Gusto mo pala maging teacher? Yun ay kung makakapagtapos ka. Kasi sigurado naman ako, tatama rin ka. Tatama rin ka tulad ng tatay mong batugan. Kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Hindi ho batugan ng tatay ko. Ano sabi mo? Hindi ho batugan ng tatay ko. Magsasaka lang ho siya. Pero ginagawa niya pong lahat para buhayin kami. Hindi man ho sumasapat sa amin yun, pero hindi niyo ho matatawaran yun. Napakawalang hiya mo! Sumasagot ka pa sa akin? Sinusweldohan kita kahit ang dami-dami utang ng pamilya mo! Tapos yun ang isasagot mo? Malaki lang ho ang utang namin sa inyo. Pero hindi ibig sabihin yun, pag-aari nyo kami. Matagal na pong hindi mga taong ginagawa nyo sa amin. Mga kamag-anak nyo ho kami. Pero bakit mas masahol pa sa alipin ang turing nyo sa amin? Tumahimik ka! Tumahimik ka! Wala kang kwenta! Perwisyo kayo! Pabigat kayo sa buhay ko! Anda! Anda, tama na! Roma! Tama na! Huwag ka na magpapakita sa akin! Huwag ka nang tutuntong sa bahay na to! At wala ka na matatanggap na kahit isang kusing! Ikaw! At ang pamilya mo! Hindi ho abang buhay. Nasa taas kayo. Balang araw po makakapagtapos ako. At hindi nyo magagawa sa akin to. Talaga ang nangyari sa tsahe mo, baka mo kailangan pumunta sa syudad. Wala ho, Nay. Sabi po sa'yo ng kaibigan ko, mas malaki kikitain ko doon kaysa dito. Nagbabakasakali lang ako, Nay. Gusto ko pa talaga mag-aral, Nay. Sige, Nay, paalam na po ako. Mag-iingat ka, ha? Raul, ang anak mo, aalis na. Sige. Alis na ako, Tay. Pasensya mo na lang, tatay mo, ha? Galingan mo, ha? Lalong naging mahirap para sa akin ang pagtatapos ko ng kolehiyo. Naghanap ako ng kung ano-anong trabaho para lang matuloy-tuloy ko ang pag-aaral ko.
Tao po. Tao po. Ano yun? Ako po si Roy from Clay Appliances po. Baka interesado po kayo sa mga products namin. Meron po kami ng going promo na 20% off. Ah, subukan. Si Roy. Tol, ito na yung reaction paper mo. Okay na to, Tol. Maraming salamat. Sa ulitin. Next time, papagwarin ako sa yung reaction paper, ha? Sige, sige. O, bayaran mo na. Pre. Salamat, ha. Okay, pare, next time, ha. Uy, Roy. Kami din, paggawa ng paper. O, sige. Kape muna kayo, Tay. Kamusta na kaya si Roy sa syudad? Alam mo ba kung anong lagay niya? Alahan nyo na siya, Tay. Malakas ang loob niya mag-desisyon mag-isa. Hindi panindigan niya yung desisyon niya. At iba naman ikaw, sarili mong anak, hindi mo makampihan. Matigas ko ang ulo ng apo niyo, Tay. Alam mo ba kung anong pinagdadaanan ng anak mo sa kamay ng mga kapatid mo? Kapag nalilingat kami ng nanay mo, kung ano-anong masasamang salita ang pinupukol nila sa kanya, kasalanan din naman siguro namin ng nanay mo yun. Hindi na nakikinig sa amin si na Alda eh. Layaan kasi namin na maging mapagmataas. Kaya yun, pati pamangkin nila, sinasaktan pa nila. Sinaktan ho nila si Roy? Oo, dahil ipinagtanggol kanya. Sa kabila ng pagtalikod mo sa kanya, pinagtatanggol ka pa ng anak mo. Alda! Diba! Saktan niyo ako, pero huwag yung anak ko! Tama na! Tama na! Oo, tama na! Kuya, ano ba ito? Gusto mo ba magpatawag ako ng pulis pag hindi ka tumigil? Sige, wala akong pakialam! Titumaw ka! Ano ba kasi ginagawa mo, kuya? Ilang taon niyo ako, trinato niyo ako parang basura. Kaya na nagsakripisyo ako para sa inyo! Ang mali ko, nakinig ako sa inyo! Nawala ako kung itang tao! Nawala akong pinakaralan! Kaya dapat ako matapakabakaan! Pero mali! Dahil anak ko! Ang pamilya ko na natatamay dito! Pali sila! Hindi na marunong makarap doon sa akin! Nabuti na lang, matigas ang ulo ng panganay ko, hindi nakikinig sa akin! Nasa matapas mataas ang paharap kasi sa akin! Kaya wala akong karapatan na saktan siya! Tandaan niyo to! Tandaan niyo to! Balang araw! Hihigit pa siya sa inyong dalawa! Tandaan niyo lang! Mas mataas ang paharap ni Roy, ang anak ko! Kesa sa inyo! Itakayong sumpato yan! Halika na nga! Umasok na nga tayo sa loob! Ano? Tay. Di tama na ho, Tay. Tay. Sarili niyo, Tay. Dahil kahit kailan, di ko po kayo kinahiya.
patawarin niyo ako, Tay. Masaktan ko ako. Tigas kasi yung ulo ko, Tay. Mahal ka nga sa akin. Nagpatuloy ang mga pagsubok sa pagtatapos ko ng pag-aaral. Pero ewan ko ba, parang gumaan lahat dahil siguro, alam kong dala-dala ko ang suporta ng aking mga magulang. Teka lang, may nakabukas. Uy, ano yan? Ayos to. Kainin ko mamaya. Sige. Ako na. Sige, sigurado mo magpatatapon yun. Okay. Doble-doble na lang kuya mo sa trabaho. Para lang mapaaral ka. Nakuha mo pang magbulakbol? Tutusin, dapat hindi tinutulungan ni Roy yan eh. Kung siya nga nagawa niyang pang-pag-aral yung sarili niya, then dapat ikaw rin. Pasalamat ka mo, ba ito yung tuturoy mo? Tinulungan ka pa rin. Kaya susunod, at tupagin mo yung pag-aaral mo, hindi puro bulakbol mo. Eh, dalawang klase lang naman po yung absinan ko eh. Ito kasi tuturoy eh. Nagsumbong agad eh. Nagpapaalala lang kami sa'yo, Ricky. Eh, mas mabuti pa atang magkaaway kayo noon eh. Kesa ngayon, pinagtutulungan niyo pa ako. Ito naman eh. Tay! Tay! Oh? Yung kalabaw! Nawawala! Eh, baka naman nakawala lang sa tali. Halika, Ricky, hanapin natin. Oh! Saan na? Tara, kuya eh. Sino Dari naman kukuha ng kalabaw natin? Sumaya yun. Binenta na namin ng kalabaw. Tay. Roy, alam namin na mahirapan ka ng pagsabay ang pag-aaral at pagkatrabaho mo. Kaya naisipan namin ng nanay mo na tumulong. Ano mo na? Sa pag-aaral mo at kay Ricky. Tay, di mo kailangan gawin yung Tay. Patal ko na dapat ginawa yan. Mga pa akong hindi nagagawa. Simula pala sa pagbawi ko sa inyo. Salamat, Tay. Roy B. Basa, Outstanding Leader Awardee. Sa wakas ay natupad ko ang pangarap kong maging teacher. Kinuha akong magturo sa university na pinanggalingan ko. Kamusta mo, Bon? Kunin mo iso. Diyan mo lahat, ha? Sarap yan. Diyos! Di! Salamat, ha! Mga kasama! May pamerienda si Sir Roy! Oh!
Basa. Good afternoon, Cathy. Bigay, halika dito. Pwede niyo to. Asa pa yung nalang ko? Parang ang dami. Nay, ito yung unang katas ng sweldo ko bilang isang guro. Sarap yan. Alam niyo na yan, di ba? Bakit kayo tumatawa? Ay, tay, tay. Bago namin ikwento, tay. Inumin niyo muna itong pinakamasarap na juice. Tuloy-tuloy ang paglago ng karera ko bilang teacher. Pero naramdaman kong mas may gusto pa akong magawa. Good evening, class. Sir. Ako si Sir Roy Basa. At ako ang magiging guro niyo ngayong gabi. Oh, buti pumasok ka. Opo, sir. Kumusta si Mang Pablo? Okay naman po ang tatay, sir. Okay naman? Opo. Mabuti. Mon, sir, kala ko di ka napapasok eh. Eh, sir, napaisip kasi ako nung nilagyan niyo ako ng juice. Sabi ko sa sarili ko, sana makabili rin ako nun. Huwag kayo may ilang sa akin, ha? Dahil tulad nyo, dati rin akong working student. Siguro halos sa mga naging trabaho nyo, napasukan ko na. Naging magsasaka na ako. Ako rin, sir! Magsasaka! Ako rin! Ako rin, sir! Houseboy! Ako, sir. Ako po, sir. Isang kaigit ko ako. Salesman! Ako, sir. Janitor! Yeah, ako, sir. Alam nyo, hindi ko lang ata napasukan yung pagiging security guard. Ako po, sir. Security guard. Alam ko ang hirap na pinagdaanan nyo para lang makapasok dito. So kung malaman nyo, nasuportado ko kayo. Tutulungan ko kayong makatapos ng maayos. Sir, sir, sir! Bon, baka pwede namang ikwento yung story ng buhay nyo. Baka pang-inspirasyon ba? Gusto nyo talaga marinig ang kwento ko? Oo, sir! Nagsimula ang kwento ko sa isang mansanas at juice. Mansanas at juice? Matapos ko ang aking doctorate at naging regional science supervisor pa ako sa buong Negros Island region, pero may iisa akong hindi kinakalimutan. Ang mga katulad ko na mas doble ang hinaharap na pagsubok sa pagtatapos ng kanilang pag-aaral. Kaya nagtayo ako ng foundation para makatulong sa kanila. Mona. Salamat, sir. Sino pa walang ballpen? Sir, ako, sir. Ikaw? Mawawala yan, ha? Sino pa? Ito. Wala na? Masasabi kong hindi lang ang karera ko ang matagumpay, kundi pati na rin ang aking buhay pamilya. Sa ngayon ay may asawa na ako't mga anak. Ang aking kapatid na si Ricky ay isa na ring guro at pinagtutulungan namin ang pag-aaral ng iba pa naming mga kapatid at ang patuloy na pag-aalaga sa aming mga magulang. Mahirap ang tinahak ko patungo sa tagumpay. Pero lahat ng nagbigay sa akin ng hinanakit, maging ang aking mga kamag-anak, ay napatawad at pinasasalamatan ko rin. Ang kwento ko ay patunay na gaano man kahirap, posible tayong makaahon sa buhay na ating kinalalagyan. Lubos na gumagalang, Roy. Tayo ay nahuhubog ng mga tao at paniniwala na ating kinalakhan. Kasama rin na humuhubog sa ating buhay ang mga hindi inaasahang hagupit ng kapalaran. Ngunit sa huli, nasa sa ating mga kamay pa rin ang desisyon sa tatahaking landas. Maaari tayong magpakulong sa nakasanayan o maaari tayong lumaban at kumawala rito upang manguna tungo sa isang bagong kinabukasan. Ito at higit pa ang ginawa ni Roy dahil hindi siya tumigil sa sariling tagumpay. Hindi lamang buhay ng kanyang pamilya ang kanyang nabago,
kundi pati na ang buhay ng maraming tao na naghahangad na makapagtapos tulad niya. Indeed, a man's true success is measured by the lives that he has changed for the better. Ito po si Charo Santos, nagpapaalalang ikaw ang bida sa kwento ng iyong buhay. Magandang gabi po, mga kapamilya.